Hiling mo ni Tita Digno, effect Ano ko. yan? Doon ka nag-decide ba ako mag-live-live, Oo. tapos mag-vlog-vlog? Diba tulos ako 2,000 followers after 1 week? Ibong gabi. Malawayon man ang cellphone. Kaya nag-decide talaga ako, mag-vlog ko talaga ipadagos na ni. Nag-ibon akong page, ang pangalan ni, talat. Badongdong.tv. Ay. Magkayaran pa ga? Mukhang iriton. Ay, kami, ano kulog si tulak mo? Ang first content ko is food trip. Kasi kada ko ligisa naga masisiram na kakanan. Ay, wow. Napili ko, alam mo kung ano? Ano? Hulaan ko. Siyempre ini. Ito yun. Ayaw na ka hindi. Ano ka ba? Yan ang The Daily Comida. Kumida? Comida? The Daily Comida, dito sa San Felipe, pakalampas, ay bago yung magbulangan basta sa may right side, sa sarit na kubo, kada kulong tao pati tapos kada kulong naghahalat. Kaya ibig sabihin, masira mo ni, so magiging successful yung pinakainot kong vlog, sana magkagwatulos ng 20 million views. Yes. Ay grabe, talaga acting mo dyan na daw. Tawala na may sa diri. Gutom na ko ay. Ay, buray, garbistado ko niya ay. Garo si Tita Digna ni tapos si Badong. Makakarakan pala ni, dahil lamang nag-alok-alok. Ha! Garo pati masiramon digdiyo. Daily Comida, bago pa lang ni. Let's go! Hi sir, ako si Badong. Ikaw pang owner nito, di ba? Yes, ito naman si Tita Digna. Ay, kiragon ka! Baguhan po kayo akong vlogger, Digdi. And ikaw po akong page yung Badongdong. Tapos, ikaw na din akong 2,000 followers. Tapos, magpa kaming content, Digdi sa page. Gusto ko tang pinaka-inod ming content, ining The Daily Comida. Paano yung pronounce? Comida? Comida. Comida. The Daily Comida. The Daily Food. Yes. Tapos, don't worry sir, maning bayad at babayaran mi pa ang kakanon mi. Okay lang? Okay lang? May problema, Okay, thank you. Let's go. Oh my God, excited ako talaga mo sa first vlog ko. Magayon pati din nasa kabukiran, tapos siguro tinidugarong ka ni. Ay, kadakol talagang tao mo. Si Ramon, garo talaga digdi. Ara mo titatig na feeling ko, ini magiging 20 million views tulos in just 2 days. Uy, na tulos, oh! Oh, si Sling, anli kaya digdi, anli gravy, tapos ay patal. Anli gravy digdi, tapos anli rice. Di ba shala-shala ka? Dakol mo, The Daily Comida. Oy! Nahiling mo, nahiling ko? Burnok! Ay, nakuya ko na naman. Kaya man garo yan mga buraot. Burnok! Uy, Badong! Tita Digna! Shala. Kaya mo palang kawadig ka ay. Ano, maakan ka mo? Maakan naman ko ta. Gutom na. Talaga? May kwarta ka? Kung ba man kong kwarta digdi? Gcash ko baga nagsusurulwak. Ano naman ka mo? Sure ka? Sa bagay, 99 lang kayo Tita Digna. Unli rice. 99? Yes, unli rice. Okay na naman ha. Unli rice. Tapos unli gravy. So excited na ako. Kada ako sila isi-serve sa to. O paano? Lipat mo na ako sa balyong lamesa. Gutom na ako ay. Ayun, sige. Sige, ingat. Ingat. O, diba? Mabakal man. Nag-swing nga ng table, diba? Patindi ako dyan. Kaya ako na. Diyos ko, nakakaloka. Pagpasensya mo na palang quality ka ng video. Ta nagkikimot-kimot na. Ang ilaw kaya digdi. Araw na lang kita magigibo. Araw talaga ng content. Banggi kaya kita ng content. Hi guys! Kay Banang ko si Tita Digna. Bagay ka Tita Digna. Sa mga kabadongdong ta. Yes, hi mga kabadongdong. Ay, pakisabi mo po sa friends, hindi paki-follow, paki-like mo po ganing badongdong.tv. Yes. 2,000 followers. And po ang inot ming live digdi sa sa page ni Igwa kitang 32 pa lang na viewers. Yes. Pero paki-share po para magtakol. Ini ang Daily Comida baga sinabi na igwa po sinda kaning fried chicken. Pero mo si Ramon. Sa true, igwa sinda ning liempo, igwa sinda kaning inihaw na chicken. Yes. Ang serve lang kayo sa duwa-duwa. Siyempre, cost cutting, kita mamabaya din kay ni, di ba naman pwedeng agada ning liver. Ang budget ko, dikit man lang. So, ang budget para pagtigsaro lang kita. Pero kadakol po, diging kakanon sa Daily Comida, ang paano tao. So, let us try na din. Yes! Let's do this! Uy, yan na! Si Ramon talagang mabuhay sa 5 mo eh. Ano daw yan na oh? Si Ramon! Ay, si Ramon talagang buhay! Anli gravy, anli rice, si Ramon pang maray.
Ay, ay. Uy, thank you, Tita Digna. Super Thank you, in-enjoy ko. Manbing. Oo, Si Ramon. Sa totoo lang. Dong, Oo. titatig na. Ha? Duwan ako, Si ano, Burnok ko. Hi. Ay ka sa follower. Yo, what's Ano, ano ba ka na? Duwan ako, ha? Ingat. Ingat. Okay, thank you. Oh, yes, thank you so much. Super naubos mo piti. Oh, alaw nito. Oh, alaw nito ni. Oh. Yes. Try na nito dito sa Daily Comida. Comida. Sa Barangay San Felipe. Bye-bye, guys. Ayun. Kaya. Nag-bill out na ako. Ako na. Libre ko na. Salamat, No Mama. problem. Thank you sa pag-collab. Yes, eh. Ano, mataw na ako? Di ba di mo lang in-order ka? Iyo. Kaya mo na garon ni B? Pito. Anong nangyari? Tapito. Excuse me. Kuya, kano tapito ni? Duwan mo naman ang in-order me. Paano naging pito ni? Ay, duman ba ganyan, sir, sa family bagadanin do? Itong naka-gray subagong jacket subago? Sinag, apir sa'yo mo subago, sir? Burno!